Guys, mag-welding na naman tayo guys. Dito guys, itong dugtungan ng kuan guys, flashing. Problema nito guys, pasok yung IP, hindi naka-align sa wood. So kailangan natin pabrikitan ng bakal. Pabrikit natin yung bakal para pag-frame. Yung guys, kaya lang ang problema, hindi naka-align dito. So ang layo. Oh. Diba may gap pa siya guys na awang oh. Layo oh. Kaya ito yung paglagyan natin ng frame ngayon. Paglagay ng gyro, plain na gyro, kapit na flashing. Para mailagay na ng mga constructor. Ibang constructor kasi na mga kontrata nitong flashing guys, paglalagay ng mga bubunan. Kaya thank you for watching guys. Don't forget to subscribe. Dito guys, magpe-prepare muna tayo para safety tayo. Maglalagay na tayo ng mga BPS, susuot na tayo. So thank you for watching guys, maraming salamat po sa pagpili na video ito. So ito ang gagawin namin ngayon guys, i-frame namin yung dulo ng flashing kasi hindi naka-align, pero lagyan natin ng frame yan para i-delete sa akin na ba? over natin ang flashing. Sitting holder pa.